battery niya sa loob, kung lead acid ba o lithium ion. So bali, wala akong nakikitang tornilyo niya kung paano siya kakalasin. Diba, titiklapin lang natin ito sa gilid. So ito pala, charge lang ito sa kuryente. So hindi siya tulad ng USB na pwedeng i-charge sa charger ng mga cellphone. So, ito yung kanyang charging pin. Ito. Diba? So, pansin ko lang pag sinasakso ko ito, umiigaw siya. Meron siyang out. Panis. So, bali, ang gagawin ko dito is papalitan ko ng ito, paputulin ko. Papalitan ko ng USB. Kukunin ko sa USB na charger. Tapos gagamitin ko dun sa controller ko na kung ano sa i-charge. Tapos, titignan ko muna kung anong battery nito. Para kung 1860 ang battery ito, okay. Okay pa sa okay yun. So, bari, tara. Baklasin na natin ito. So, bari dito natin siya umpisahan. Titiklapin lang natin. Dahan-dahan. Medyo palabog. Medyo umangat naman siya. Kasi yung tornilyo ito eh. Dahan-dahan lang. Diba? So, bali ito. Ito yung pinakaloob niya. Meron siyang board dito. Switch. Ito yung pinang-battery niya. 18650. Ito, stage. Hindi siya tulad ng ibang flashlight na ang battery ay lead. Ito, 18650 talaga yung battery niya. Kaya, tingin ko dito matibay. So, matalas yung malubat. Pinampin niya. Bali, waterproof ito. Daw sabi. Pero tingin ko hindi na ito waterproof kasi medyo siwang na dito. Hindi na siya dahil kiniklap ko na eh. So, yun lang. Guys, pa-subscribe naman. Yeah.